easy go. Hello guys, good morning. So for today's video guys, so gagawa tayo ng utan Bisaya. So ito yung mga ingredients natin. Okra, kalabasa, talong, gabi, alugbati, malunggay. At saka meron din tayo ng sibuyas at saka tanglad para panglasa sa ating utan Bisaya. At saka ito rin yung pampalasa natin, magic sarap, asin at saka ajinomoto. So ngayon guys, first step natin, so magpakulo muna tayo ng tubig. Okay guys, i-on na natin yung stove natin. At saka hinaan lang natin yung apoy para tipid tayo sa gas. Yahoo! Okay, hintayin lang natin yung kumulo yung tubig para ilagay natin yung mga ingredients natin. 1 hour later. Okay, so parang kumulo na natin tubig. Okay guys. So ilagay natin yung gabi. Ito. Kasi medyo matagal tong lumambot. Iuna natin. Okay guys, pangalawa natin ilagay yung kalabasa. So hintayin natin lumambot yung mga ingredients natin. At saka ilagay natin yung mga gulay. Okay guys, so ilagay natin yung ating talong. Takpan natin ulit. A few moments later. Parang lumambot na yung ating ingredients. So, okay na siguro. Ilagay natin yung ating mga gulay. Ito, okra. Ilagay natin. Hanluin lang natin. Tsaka alugbati. Ang bango. At saka ito guys yung tanglad natin at saka sibuyas ilagay natin. Okay, haluin. Kunting bitsit. Oh no! Magic sarap. Oh, wow! Okay, takpan muna natin. Hintayin natin maluto at saka tikman natin. 1 hour later. Ayun oh. Kumukulo na siya. Kapag lagyan niyo yung tanglad guys, mabango talaga siya. Amoyin. Oh. Tingnan mo guys. Nasa malayo tayo. So naamoy natin yung tanglad. Yahoo! At saka masarap kainin guys. Pag may tanglad. Okay
Okay guys, so ilalagay na natin yung malunggay. Okay guys, so kung may natutunan kayo guys sa video ko kung paano magluto ng utan Bisaya, so don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share and comment. Kung may gusto kang tanong po about sa utan Bisaya, so mag-comment ka lang at sasagutin kita. Okay, takpan natin ulit at hintayin natin na maluto. A few moments later. Okay guys, so tikman natin kung sakto na ba yung lasa. Okay guys, tikman natin. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Okay, konting-konti na lang po para makain na tayo. A few moments later. Tingnan natin, parang luto na yung uta natin. Sarap guys. Okay, so luto na yung uta natin. So ready na tayong kumain. Samahan niyo ako ha. Oh yeah! Huwag kayong mawawala dyan. Samahan niyo akong kumain. Okay, takpan natin. At saka patayin natin yung apoy. Okay. Okay guys. Kuha na tayo ng utan. Guys, okay guys, ito na po yung utan at saka may rice tayo. Okay, kain tayo guys. Sakto sa lasa guys. Naamoy ko talaga yung tanglad guys. So masarap siya. Kain tayo. Hi! Ginagawa mo! Kain tayo mga kabay. Samahan niyo ako. Talagang masarap. So don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share and comment. And hit the button for updates sa akong mga bagong video. Guys, thank you dahil sinamahan niyo ako ngayon. Okay guys, what's up sa mga bagong video ko. Thank you, bye bye. God bless you all.